Yo! What's up? Yan po, dito pa rin tayo sa Sampayan Garden pero this video is not about gardening tutorials or any of our contents. Ayan, napansin ko po kasi hindi pala ako nakakapag-shoutout or mention sa mga ating mga viewers. So, naisip ko po gumawa ng video na ito dedicated para sa mga shoutout, mentions, and dun sa mga palaging nagko-comment sa ating mga vlogs. Yan. Hindi. Wala lang talaga akong upload last week. So, ayun. Hindi, kasi last week kasi talaga medyo busy, ang daming nangyayari. Kaya, ayan, ito, bumabawi ng isang video. Yan. So, maybe, yun nga, let's make this video para sa mga viewers, yung mga nagpapa-shoutout dyan and laging nagko-comments. So, this video is for you guys. Yan. Alright, so, paano ba? Let's start, So, may mga nagpa-shoutout nga, So, sinulat ko na dito. And simulan na natin kay Kuya Joshua Sarayda. Yan, friend ko po yan si Kuya Joshua. And shoutout din sa'yo kay Maria Grace Season and Lorraine Saclayan. Ang mga unang sumuporta sa ating YouTube channel yan. At saka mga naging plantitas din during quarantine. Okay, so onti lang naman to, medyo mga 30 katao lang. Ayan, sunod po si Kuya Ralph Regilio. So bro, let's start na yung YouTube channel. What are you waiting for? Alright, next si Celebrum Buds. Gumagawa ng mga tula. Kailan ka mag-upload ulit, man? Let's go. Sunod po ay si BJ Montellano. Yan, si Kuya BJ, very generous to. And kailangan niya palagi ng toothbrush and white shirt. Very matulungin po kasi yan si BJ, may mga campaign po yan sa mga kabataan, tumutulong. Pagpatuloy mo yan, Kuya BJ. Alright, sunod po si Kelbot Vlogger ng Kawit. Parehas po kami ng content, recycling and sustainability. Dude, pagpatuloy mo yan, saludo ako sa'yo. Let's continue to inspire others. Shout out kay Kuya Yoshi. Ano ba? Yoshi? Nakalimutan ko paano ibigkas, bro. Sorry. Pero yan, classmate ko yan sa PATS and chef na ngayon. Shout out din kay na Irvin Balonon, Neil Brandon, Friends Bermudez, and syempre kay Job Darren Noble. Mga tropa peeps from high school. Kay Ate Reg, kailan ka mag-upload ng video mo ulit? Shout out din kay Meryl Reyes and kay na Ombra Binaning III. Kay Ate Shantan or Sarah, laging ni-story yung mga videos ko. Maraming salamat po. Shoutout din kay Ate Nicole Torres of Marikina, sa pinaka-malinis na syudad ng Maynila. Kay Mommy Carla Aquino. Patuloy lang po tayo sa pag-garden, Mommy Carla. Shoutout din kay Tito Uge, si Eugene Tolentino. Meron din po siyang YouTube channel if gusto niyo pong makita yung mga astig na B-rolls and kung paano siya gumawa ng videos. Shoutout din kay Nitram from Canada. And sa aking kababata na si Yung Beans ng Japan. Upload ka na ulit ng video. And syempre kay Babyface producer Nikay Lucania, sa aking girlfriend na walang sawang sumusuporta sa aking mga pinagagawa. Ayan. Ayun po, if you want to be shoutouted. Gusto mo ma-shoutout sa mga videos, inisip ko pa kung every video gagawa tayo ng shoutout or sa isang buwan gagawa ako ng specific videos para sa mga nagpapa-shoutout. So, comment lang po kayo dito para sa sunod po nating mga shoutout. Ayan, marami rin pong mga nagko-comment, yung mga palaging nagko-comment. Nung nagsisimula pa lang ako hanggang ngayon, nandito pa rin sila nanonood. Maraming salamat po sa inyong lahat. And sinulat ko rin po yung mga madalas ko nakikita sa comment section. And medyo marami na po kasing comment, yung iba, I'll try to mention sa susunod na lang. Pero ito po yung mga palagi talaga. Si Miss Pinky Anisete, kasabayan ko po yun mag-composting and meron din po siyang iba't ibang mga composting method. Hello po ma'am, salamat po sa panonood. Si Sir Reach Paprika, tama ba yung pagkaka-pronounce ko? Reach Paprika, maraming salamat din po sir sa palaging pagko-comment at panonood. Kay G. Ole, yan, si G. Ole na lagi nagta-thumbs up. Kay Teach Ann ng Dubai, lagi rin po nagko-comment yan si Miss Teach Ann. Hello po. Kay na Sir Vin, yan, teacher to, si Sir Vin. Hello po, maraming salamat po sa panonood. Mga supportive friends na meron din YouTube channel, si JD Ford Garcia and si Sailor_John22. Isa po ay tungkol sa mga trending challenges and isa naman po ay tungkol sa mga motovlog. So if you wanna check them out, lalagay ko po yung link nila sa description. Ayan.
Thank you rin po kay Rose Guerra of Dubai, kina Ronald Garcia, kay Sir Good Tech Buy. Yan, mga latest gadgets review. Check nyo po yan, guys. Salamat po sa palaging pagko-comment, Sir Biel Pakingan, and kay VJ Bentong. Kina Marvin Aguilar and Christian Timbol na lagi kong ka-chat at laging nag-aabang ng mga new contents ko tungkol sa BSF and recycling. Maraming salamat po sa palaging pagsubaybay. Kay Miss Mellow Yellow and sa kanyang tatay na mahilig sa mga manok. Ayan, try nyo po yung BSF. Kay Taro Burger. Ayan, maraming salamat din po sa mga video suggestions. Good luck po sa board exam. Kila Miss Ana Katrina, kila Miss Angelica Marana na lagi rin nagko-comment, always first sa comment section. Maraming salamat po. Miss Joanna, Erica Flora, maraming salamat din po. The Pinoy Farmer, yan, si Sir Akim. Check nyo rin po, meron din po siyang YouTube channel. Magaling yan, bibigay ng mga history tungkol sa agriculture. Saludo ko sa inyo, sir. Mag-upload na po ulit kayo ng bago. And yun, last na po si Mrs. Fierce Tiger. Yan, na simula pa lang nagbibigay na ng mga comments and suggestions. Maraming salamat po, ma'am, sa palaging pagtangkilik po ng aking mga videos. Ayun. Ayan, so marami po akong mga hindi na mention, ano, at saka mga nasa-shoutout. Sa mga next video ko na lang ihahabol ko. Ilalagay ko po kayo. Ayan, yun pala, kay Miss Phoebe ng Net25, maraming salamat po for featuring my videos po sa inyong network. Yun guys, so yun nga. Hindi ko rin nasabi, no, medyo busy din kasi during nung kasagsagan ng lockdown, no, na-feature yung videos ko sa Net25. Ipa-play ko lang dito, small part lang. Ayan, tingnan natin. Yung ating paggawa ng pot, panoorin po natin ito. Sa papel guys, pwede yung What's up guys? You're watching the Sampayan Garden, and in this video, papakita ko po sa inyo kung paano gumawa ng biodegradable pots or yung tinatawag nilang paper mache pots. Yun. Pero yun, maraming salamat kay Miss Phoebe yan, for featuring 2 of my videos sa inyong channel po, sa inyong network. And speaking of network, local channel, kung free po kayo ng October 29, 9 p.m., pwede po kayong manood sa GNTV. GNTV po is GMA News TV. Meron po sila dong segment na homework. So October 29, I think that's Thursday. Tignan ko nga. Thursday, ayun. Wala po kayong gagawin sa October 29 ng 9:15 p.m. Yan, nood po kayo sa GMA News TV ng homework. May feature po ako doon. Yan. About that, maraming salamat po, Miss Reese, for reaching out po sa akin. Yan. Ano po ba? Bakit ako na busy last week? Kaya hindi nakapag-upload ng video kasi... Ano yung nakapost yan? Matagal na ba yan? Your boy just graduated, bro! Ayan, so graduate na po si Rembrandt. Ibig sabihin, I'm officially unemployed. Pero ibig sabihin nun, more time to create more videos and more time sa mga iba pang pagkakaabalahan at makatulong kay mama palalo. With that, I'm planning po kasi to be consistent din sa uploads dito sa aking YouTube channel. So I'm thinking every Thursday, sa commitment, I'll be posting new videos tungkol sa gardening, sustainability, recycling, environmental awareness, no, tungkol dun sa mga field na yun. Expect that every Thursday, guys. Mag-upload po ako nun. Ayun, special mention din pala kay Tita Glenda Alfonso and sa aking mama, si Beverly Oligario. Kasi ayun yung mga solid na naging, OG plantita na talaga yan. Pero mas lalo silang naghihilig sa halaman simula nung pandemic. Siguro after nito, kung may time pa, pwede nating silipin saglit. Mag-montage lang tayo, i-insert natin dito sa video na ito. Ayan, so I think that's it. Yun po, maraming salamat po ulit sa mga walang sawang nanonood, sumusuporta po sa aking channel, sa mga nagko-comment. Ayan. And kung gusto nyo po, kung may mga suggestion po kayo or may mga gusto po kayo ipagawa or gusto po makita dito sa video na ito, lagay nyo lang po sa comment and tignan natin kung pwede natin gawin yun. So yan po, I hope you guys are doing well during this pandemic. I know, medyo mahirap din talaga, pero we have to strive harder. Maniwala lang sa ating sarili na kakayanin natin to. And always keep safe and wishing you guys good health and palagi po mag-iingat. Thank you so much po ulit. See you on Thursday and mabuhay po kayo.
Bye!